good afternoon mga ka-friendship. Welcome to our vlog for today. And for today's vlog, we're preparing for the grandest birthday celebration of my friend, Sir Steve. So, musakay na ko sa iyang mahalon kay nga car. Bye, as of the moment. Bye. So, di anak ko inside sa sulod sa iyang car. Bugnaw, mali ang car, no? Lahi na isa series og sa jeep. Yes, makaagir-agir ta ha. So, long way travel mi karon for this afternoon kay lagi among pangitaon lagi. Lamig din car sa kay bis kag maglingga-lingga mura kag tuwa dito sa Romblon. Very comfortable. Mopalit ko kinani. Di ako magpahibalo sa atong sir. Mang loan cost this is og pages. Ka-afford ba ka ko? Okay. So, long way travel mi karon kay magkandas mi sa Dumaguete City. So one way ticket to the blue kinahanglan karong adlaw ma-accomplish na gud namo tanan ang dapat ma-accomplish for today. So mag-discuss mi sa among mga gitawag og nga kinahanglanon for today o sa among mga service provider para sa iyang birthday. See you on Friday. See you on Friday. Makahadlok sa kay see you on Friday. Murag see you in the court. Lahi man ni siyang ma-stress. Kaya ma-stress ni siya. Ipagawas niya, i-swipe niya din yung card. So dapat dili siya ma-stress karon kay basig maprinda na niya siyang liog ng mga kulintas ng mga gold. Di na siya gold plated ha. Maprinda yun na siya. Bonable. Uy, nahala sige. Oh, magkita-kita ta. Balik na ko later ha. Sige babush. Kaya may sa amin. Bye! Niabot na gyud mi sa Plaza Dumaguete City, second floor parking area. Di man na joke ni mag-carton na i-parking. Mura man sa mga sangkit, mga pangtan. The parking area. Walay himasa ning assistant ni madam.
Alas lagi pa dahil. Cute kayang hagdan. Ang ilang hagdan diri kay good for one person only. My goodness. And here we are. Here we go. Entrance area. So, di ami karon sa mga baligyaan og lamisa og bangko kay nangita mi og gold nga bangko para sa among birthday celebrante. Pero kawat-kawat na nga video. Correct. Kawat-kawat na nga video kay bawal mag-video diri. So nakita na mi og gold na taas. Pero dili pa mi moangay sa style. Nakita na pud mi og curtain nga swak na swak sa iyaha nga pang backdrop design. Actually kada mo gipangita. Asa tawon makitaan. Naglibog na ikaso yung kakitaan na nga good. Ay, naku. Ano, sige, padayon sa pagpangita yun. Sa itong kadakpan taan di diri sulod sa Liplaza. And, human namin sa among shopping pangumpra. But sad to say, wajud na kumpleto. Kaya naabta na dyan sa oras ng alas 5. Gigotom na si Bossing. Maong, asa kami ron? Dadon sa kapalaran o sa kagutom sa among mga tiyan. Casablanca. Sosyal. Kakauna po ang bayot o mga lamian. O dili na po mo aso ang akong dapog. Kaya mo nagitawag na ito sosyal. Nga kumbira. With car. Ay, this is Casablanca. Wala pa na ako kasulod dire. Sa other restaurant nakasulod na ako. Pero dire mo this is something new. So excited. And it's dark mode because my phone is poverty. And we're here na at Casablanca restaurant. Naday siya sa Boulevard at Dumaguete City. So nindot kay ambience no kay makita jud kag mga fresh daily special. It includes fruit salad juice. Wala ka jud kay problema kay libre mag sa akong bossing. Nakala sige pag gusto ta. Lami jud ang feeling basta libre kay dili ka ma-stress. Alright, so di anami. 290. Utang sa kuan. Kuan nga 99% ha. So, mamatay dai ko nani kipabutang ko 99% of alcohol. So kay germs naman ko daan. So ako yung unang mamatay. Buyak sabag pala ko. So di anami. Yes, here at Casablanca. Ha? Isang kamot. Inang stick to po niya akong amo. Gamaya ra. Okay. 199%. It can kill germs. So pasensya na medyo blurry ang ako nga phone. Kasi mo rin makaya sa atong kuan capacity to video calling. So na sila daily specials come sweet, free soup, salad, iced tea, and coffee. 290. Marag kaya na nato ang 290. Hello. Kuratan. Ay, pakurat sir. Sabi na nagtuloy siya mag-vlog. Pa? Shal? Pwede kawato na yung kuan. Sumuli ato nga menu. Pariner ang tag-iya. Sige, si Kinsa man si Sir. Austrian chef Gunther Zanem established Casablanca restaurant back in 2007. Dugay na dahil ni. It was first located at the corner Cervantes Street, Colon Extension. This experienced chef and entrepreneur immediately set the new standards for quality food in the city of gentle people. So, ingon ani pa na itsura sa unang numero. Makaraan ng mga mansions, our presidents, movie stars, and other celebrities are amongst the guests of Casablanca. Gunther and his team strive to provide the best food with the freshest ingredients for all Dumagueteños. Only 2 years later, Casablanca moved to the center of the boulevard. So, mauna din na siya sa along the boulevard. So, wala itong problema ron, kaya di natakabasa aling ubang mga pagkaon. Muna din ako ganahan basta mukhaon og mga sosyalan nga restaurant.
Oo, kay pasagan niya tag tudlo. Na mapuro na ni mga dahon-dahon. Wala na isagol unod. So di malas. So, kalagmitan, usually kung mo-order ka, may nakalito nga, what is your best seller? Pa-filler ba? Nga ampigo? Wada ito. No, pareho na mga spinach and garden salad. So, kung mo-order ka na salad, so puro na sagot-sagot. Para na Greek salad. So, tao mo na pagkaunti mga Greek salad na mga apples, Aphrodite. Ano na yung mga Filipino? Pinahalang mo ato sa mga Filipino favorites para dili ta maplanga. Ano gourmet? Gourmet burgers. Adi ano? Kanino ako? So eh. Salary reduction na ni siya. Sinigang na isda, sinigang na baboy, sinigang na hipon, pork adobo. Tinulang isda na lang. Sino tinulang sa inyo? Tinulang ka, dili. Para sure ball, di ba? Tinulang isda na lang. Di ka mo kung ibasa anak, be. O, di ba? Murag boyset, brush. B-R-U-S-C-H-E-T-T-E. Bruschetta. Or bruschetta. Ah, bruschetta. Oh, dapat na ay Y o kay bruschetta. Bruschetta. Oh, bekani. Kaila ko aning calamares. Nya kana may prito sa basket. So, ang calamares di prito sa basket. Gourmet. Mga seared tuna. Kamote chips basket. Carpaccio. Mga stars. Mga starters pangalan na no. Nag-start na po tagkalibog kung saon siya. Extra ka? Another rice. Ah, basta Pilipino food raan ko. Bahalag magbalik-balik. Another ka pa ba rice? Bahalag tinula. Kita. Importante safe. Importante. Kita maglibog kung saon pagkaon kay tinulang isda. So later, okay, pakita ninyo among na-order din sa Casablanca along Boulevard in Dumaguete City. Cold Royal Sprite, then shakes and juices, mango, pineapple. Ah, pineapple lang to din. Juice. Ang akong gi-order kayo sa today, Hunter's Platter and pineapple. Hunter's Platters with pineapple juice. Meaning to say, ang Sud-An pang dakpon ka kay Hunter's man. Ay, Ginoo ko Lord, mamagkaner. First time man ta. Marupag na virginan ano yung mga bagong pagkaon no, at yun ka kain. Sige mo kung hilig og kumbira no, pero kanang kumbira man gyud mga basic man gyud na. Mga tapyos, mga humpa, litson, kare-kare. Kay naa pa nay beef steak, mga kaila ra gyud ko pero gusto na kag restaurant no. Nadyo mga pangalan sa mga pagkaon niya, makaingon jud ka mga something like parang nakakalito and it's very confusing. Oh, so to make sure, mangutana lang ka sa mga sales girls o mangutana lang ka sa mga crew para they can give you awareness of what to order. Ay dugay pa man maluto ang among Sud-An kay gihaling pa man sa dako. Mga unsa laman may pan. Complimentary bread. Kasi gitawag na mo og complimentary bread. Well, gapakaayo pa man sa kusina kay kabalo biya mo ulan-ulan biya rong panahon na basta ilang mga sugnod. So patience rami while waiting sa among gi-order nga Sud-An. Paspasan na ko nung naghaling. Niabot na gyud ang mga first order ug ang pangalan sa among nga Sud-An is seafood pot. Di ba usa ka pot nga seafoods. And then nai rice. So ang rice ha. Naisagbot sa taas. Ano din mga dinato? Naisagbot sa taas. Dinato kay wala ra lagi. Nabonggacious kayo ulang, naitalong. Delicious. Salvar na po atong panihapon. Dili na po mo aso ang atong dapo. So excited na po sa ako Hunters. Sa to ay basta na yung Hunters. O niabot na pa ako nga order nga bongacious kaayo Hunters 3-in-1 sausage wheel.
chicken, and ano ko kailangan uban, uy, basta. Tulo na sila kabuk sa usa ka plato sa halagang very affordable. I don't know how much. Alright, so mga unsa mi mga ka-friendship, kamo po na enjoy mo sa inyong pagpanihapon. Bye! And for our panghimagas dessert, we have tiramisu, meaning to say, tirahi o sa ipiso. So, Xiao, thank you so much to Sir Steve. Yago pong gilibrihan og dinner. So with that, wala na good niya aso ang among dapog. Daghang kayong salamat, Sir Steve, for sharing your blessings with Ma'am Ellie. Busog much over here at Casablanca along Boulevard, Dumaguete City. Bye! Much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Ma'am Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Ma'am Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.